ng bundok. Malapit-lapit na tayo. So, ilang oras na ba tayo bumabiyahe? Mga 4 hours. More than 4 hours ata. Kasi umalis tayo ng mga 5:30 and 9:30 na ngayon. 9:38 to be specific. So, yeah, somewhere around 4 hours. In the twisties, or rather on the twisties. So unfortunately sarado yung Cannon Road. Yun pa naman yung ine-expect ko, kasi along Cannon Road madami kang nadadaanan ng mga parang scenic spots, like for example yung Bridal Falls, and of course yung Lion's Head, and then yung viewing deck. Malapit na sa Baguio yun para makita mo yung buong Cannon Road pababa. So yeah, unfortunately sarado according sa Baguio City Public Information Office Facebook page, ano. So check ko yung bago umalis. Kaya pala pinabalaan ako ni Waze dito sa may isang daanan, ano. And finally, we have reached the City of Pines. Alright, so yan, dinner muna kami dito sa Good Taste. So nakita ng daming tao. So dinadayo talaga siya dito, ano. Saka yung pila sa baba sobrang haba. And yun nga, wala ka pagpa-parkingan. Kaya yun, nag-park ako sa may Burnham. Medyo malayo. Hihinga lang ako sa pagtakbo papunta dito. But yun, beef broccoli, ano yun? Buttered chicken. Masarap yung buttered chicken nila. Recommend. So yun, lunch, brunch, tapos rekta na ng Camp Kawan. So we have arrived Camp Kawa. So medyo matarik na yung daan and matarik. Pero sementado naman. Makipot lang yung sa may bandang mga bayan pero all goods. Buti lang.
Alright, so we have arrived at Camp Kawa. So ito yung car camping spot nila. So ito yung spot 1. Ito. Yan. And then yung spot 2 is etong nasa baba. So yung nakalagay dito ay car camping. Camp at your own style. So this spot and that spot. And then yun, yung nasa taas is yung mga parang cabin nila or cottages na pwede nyong rent parang Airbnb kumbaga. And pati ata yan, kasama din ata yan. Dahil meron pa mga spots ata sa baba para sa mga yung hindi car camping yung mga tent pitching lang. So yun, mag-set up na tayo ng ating camp. Alright.
Alright, so it's already night time. First day namin dito sa Baguio. I think this is still Baguio, Camp Kawa. But yung ragsak for the next car camping is Benguet, La Trinidad. So yun, may ilaw naman dito sa spot. Ayan. So yan, pati dito sa area to, ito yung pinakamaliwanag. Medyo nasira lang yung ilang bombilya dito, pero yan, maliwanag naman dito sa spot namin. And then yun, syempre may bago kaming ilaw, bili ni Kai. And of course yung luma nating magnetic na ilaw na pinanggagamit ko pang DIY before, now pang camping na. Pinatay ko lang ngayon kasi medyo mabilis siya maubos, ano. Pero yun, nilagay ko siya dun sa pinaglalagyan ng poles ng awning, no. Yun yung nakita ko kay Sir Bob ng nakalimutan ko yung pangalan, shit, sorry sir. Pero yun, yung mga tawag dito, mobile bar, yun yung business nila. So yun, prepare na for dinner. And currently yung lamig pala dito, so 24.5 degrees Celsius as of now, ano, yung tinignan ko. So better bring your jackets. Iba yung lamig dito compared dun sa Tanay Rizal eh. Kahit mag 24 sa Rizal, dito medyo parang mas chill or mas chilly yung lamig, ano, compared sa Santa Ines sa Tanay Rizal. And yun, aside from that one, ito yung view nyo dito sa Camp Kawa. So makikita nyo yung night skyline, not really skyline kasi puro bahay lang naman yan, di building. But yun, makikita nyo yung ilaw mula sa Baguio City proper, ano. So maganda yung view dito. Yan. Tulad lang din na nakita nyo kanina, kung kanina puro puno nakikita nyo, ngayon puro ilaw ng mga bahay or establishment. So yan, sulit talaga dito yung view nyo sa Camp Kawa, no. Alright, so hindi namin na-expect na ulan ng gabi kasi yung forecast na tinignan namin the day before, uulan daw ng hapon dito sa Baguio. But apparently hindi yun yung nangyari and umulan ngayong gabi. So ngayon, medyo ano pa kami tawag dito. Hindi pa kami ganun kasanay. First time ko lang mag-setup ng awning. So pinantay namin to. Pero medyo binaba namin yung both sides. Pero yun nga, kahit ibaba mo both sides, dapat at least itong kabilang side is mas mataas compared dun sa kabila. So ngayon lahat ng tubig tumatapon dyan. And yun, kanina, since medyo mabigat din yung material neto nung awning tent, ayan, bumigay yung doon. Kasi naipon yung tubig eh. Hindi bumababa yung tubig. So naipon lahat doon, natanggal yung velcro strap. So yun lang, just take note na dapat may isang side na mas mababa or yung pinakamababa dapat na side, doon tatapon lahat ng tubig. Tapos taas nyo yung kabilang gilid, ano.
And then syempre, both sides dapat mas mababa dito sa mismong awning. Yung sa kung saan nakakabit sa sakyan, dapat mas mababa itong dalawa. And then yung isa mababa. Yun, ganun lang. Alright, so quick camp tour tayo dito sa Camp Kawano. So yan yung cabin nila, yan yung parang nire-rent sa Airbnb. Parang ganun yung style. Yan yung signage lang. Dito yung magpa-park yung mga mag-glamping or tent pitching dun sa baba. Tapos ito yung car camping spot. Ito yung una. Ito yung pangalawa. So yan lang yung alam ko na car camping spot. Dito kasi siguro dalawang sakyan pero yun nga lang, maliit na yung space niya sa gitna. So I would only recommend na isang sakyan on each spot. And dyan, pupunta muna tayo dito sa baba. So ito may cabin rin dito. And ito currently parang ginagawa rin, mga rooms rin. Ayan. Pero hindi pa tapos. Ayan yun, may landscaping dito. And ito yung view mo dito. So ito yung nakita nyo kanina, time lapse. Sobrang ganda. From there to there. And then may giant swing dito. And isang dito platform ulit. With table tsaka umbrella. And then meron pwede rin tambayan yung baba. Same rin dun sa cabin. Akit tayo dito. Pakita ko sa inyo yung view dito. Yan. So pwede ka rin tumambay dito. Enjoy mo yung view dito. So Baguio City, ayan. Yung airport nandun, Lawakan Airport. So ayan, tapos meron ding falls doon. Ayan o. So ang ganda ng view, So punta naman tayo doon sa isa. So meron din dito ang tambayan. I'm not sure kung pwede ka mag-pitch ng tent sa may dulo, pero yan, tambayan. And then meron ding tambayan sa baba. Yan. Tapos dito yung glamping. Yan. Ito yung po tambayan sa baba. Diba ang ganda? Ito dito ako na-amaze kasi nakikita mo yung kung saan nagde-drain yung tubig ng bundok. Tapos bababa siya dun sa ilog dun sa baba, no? Tapos ito naman yung glamping tent nila. Meron ka din sariling CR dito. Ayan. Makisilip lang tayo. Lababo, kitchen. Do pang woman lang to. Ayan. Dito ayos tiled siya. Pero mas trip ko yung nasa taas. Tapos ito yung glamping tent. Ayan. Tapos may table din dun sa baba. And ito yung view mo. So yan, yung quick camp tour. Hindi ko lang papakita sa inyo yung nasa taas kasi
syempre off limits tayo doon, hindi naman natin binook yun. Pero ito yung dito sa baba. Silipin na lang din natin yung dito. Kasi ito yung tinatawag nilang Great Wall of Baguio something. Yun. So grabe oh, nakita nyo landscaping, natural landscaping. Tapos dito rin yung tubig. Yan, meron kaunting tubig yan ngayon eh. Kasi umulan kagabi. So yan, downstream papunta doon. May mga bayan din banda doon sa baba eh. Pero grabe, sobrang amazed ako sa view dito sa Camp Kawa. Alright, so check naman natin yung kanilang CR. So ito yung lababo para pag magilamos, toothbrush, whatnot. Then ito yung toilet para sa babae. Yan. Maluwag, may mga lalagyanan ng patungan ng gamit. And may bidet. Yan. And halaman. Yun. May trash can din. Then ito yung shower. Ito common to, shared between male and female. And kagandahan dito merong heater ano. So tamang-tama kapag malamig talaga dito. Yan, may heater. Then may sabitan ka rin dito, tsaka patungan ng gamit. Yan. Then similar lang din do sa female or pambabae. Ngayon, toilet sa panlalaki. May bidet din. And patungan. So yan, meron pang lababo dito isa. Kaso di ata ginagamit yan. Tapos ito yung view dito sa may gilid ng or sa tapat ng CR. Ang ganda, di ba? Yan. Pagkatapos, puntahan naman natin yung Secret Trail sa Baguio City. Okay, so nandito tayo sa may secret spot or secret light trail dito sa Baguio City. So, explore muna tayo dito bago tayo magtungo ng SM Baguio tsaka ng Mount Kalugong and then Camp Ragsak. So, kakagaling lang namin sa Camp Kawa and nilakad ko na yung trail. So, ito yung tsura ng pababa. Nilakad ko na siya, meron tambayan banda doon ano. So, tambay na tayo onte saglit, tapos picture taking lang and then sibat na tayo no. Alright.
Alright, so nandito kami sa spot and mukhang kayang-kaya naman. Light lang naman talaga yung trail, except na siguro kung umuulan, pag may dumadaloy na tubig yan, sobrang dula siguro nun kasi parang hard clay siya eh. So anyway, pakita ko sa inyo yung spot. Ayan, puro pine trees. Maluwag yung area na to. Pwede kang mag-pitch ng awning dito, ng camping chairs mo, table and whatnot. Pwede kang mag-snack dito. Ayan, maluwag yung area na yan. Ayan, tapos yan, puro pine trees nga. Sobrang tahimik rin dito. Tapos meron pang daan pababa, pero hindi na namin check yan kasi mahirap pag nabalahaw. Walang tutulong sa'yo dito. So yun, papunta lang siya ng Camp Kawa, yung along the road papuntang Camp Kawa. So kung overland tsaka off-road enthusiast kayo, you better check this place out. Or kung ano kayo, camping lover, nature lover na may 4x4, better check this spot out ano. So yun, napaka-relaxing dito tsaka napakaganda. That's it for the secret trail dito sa Baguio City ano. So kung if ever nandito kayo sa Baguio City, may 4x4 kayo and mahilig kayo sa camping, you better find this spot ano. So yun lang yung hint ko na ibibigay ko sa inyo. Papunta siyang Camp Kawa, along Camp Kawa no. And yun, tuloy na lang kami sa adventure namin, SM Baguio and then Mount Kalugong and then Camp Ragsa. Alright. Alright, so nasa SM Baguio kami. Bumili ng kumot kasi nilamig ako nung sa Camp Kawa. And yun, check namin yung terrace. Alright, so guys, that's it for Camp Kawa. And yun, dito na tayo sa segment natin na quick campsite review ano. So, Kai, ikaw muna. Short review lang sa Camp Kawa, mabilisan. Okay naman, ang ganda ng view. Tapos yung CR maganda rin. Kaso yung lang, may heater nga rin eh. Yeah. Tapos wala lang tabo. Ayun. Yan lang. Tsaka mahina yung pressure ng tubig. Pero carry naman kasi may heater. Tapos yung view ang ganda. Siguro kasi ongoing pa siya. Yeah. So feel ko maganda siya pagtapos talaga. Pwede siya pang like rent ng diba, for glamping ganun cabin. O kaya yung cabin nila dun sa taas yan. Yan. So if for family pwede siya kasi may glamping. For friends pwede rin. So 9 out of 10 na. So, yun. Sa akin naman, bukod doon sa sinabi ni Kai, yes, excellent view, maganda yung CR. And yun, syempre sa Baguio, alam natin malamig yung tubig. Lalo pag naligo ka ng medyo maaga, may heater. And bukod doon sa mga yun, okay yan, maganda, sobrang ganda talaga yung view. Ito lang yung mga ibang cons na napansin ko. So, unang-una yung car camping ground. Medyo matigas yung madaming bato rather sa
sa pagpipicture mo ng tent. So yun, yung peg ng awning ko nung Darche, na UP na isa kasi yun nga, ang daming bato sa ilalim. So ang hirap maglagay ng pegs, magpukpok ano. And yung dalawang spot na yun, medyo yun, mabato-bato yung paglalagyan mo ng tent. And ano pa ba? Yung pagpasok, yung daan papuntang Hapkawa, be mindful lang na medyo may mga rough road na sementado pero bako-bako na eh. And then makikipot. So yung mga lowered, I would not suggest na puntahan nyo ano. And yun, I think that's pretty much it. Yun lang, medyo hindi lang nagka-communicate yung mga staff nila, kaya medyo nagulat yung caretaker na nandun ngayon na bigla kami dumating, may car camper pala. But aside from that one, pretty much would recommend Hapkawa, no? Yun nga lang, may ginagawa currently, so nung pagdating namin medyo maingay, may mga pukpok, whatnot, lagare, putol ng bakal, etc. Pero yun, feeling ko naman pag natapos yun, maganda siya, no? So yeah, hopefully na gusto itong car camping video na to, yung Hapkawa namin. And susunod na pupunta kami sa Camp Ragsak. So yun, stay tuned for the next car camping vlog. And don't forget to like and share this. And kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na ano, para updated ka sa mga bagong uploads. So guys, thanks for watching and see you on the next vid.